Welcome back to my channel. This is Bar TV. So, medyo matagal-tagal akong gumawa ng video kasi nga yun, naging busy tayo eh. So, gagawa tayo ng panibagong luto ngayon. Pero ito ay pang merienda mga ka-vlogs. Kasi galing kami ng Bicol. Bumili kami ng ay di kami muna. Nag-harvest pala kami dun sa Bicol. So, kumuha kami ng saba. Marami nga mga saba dyan. Kaso lang, tira na. So, mga ka-vlogs, gagawa tayo ng kung sa Bicol, tinatawag na sinaput sa amin, sa lugar namin, sa Iriga. Pero dito sa Tagalog, sa Maynila, tinatawag itong maruya. I don't know kung ano yun. Basta, yun na yun, yung mga ka-vlogs. Ito po ang ginamit ko, cornstarch at saka all-purpose flour. So, ginamitan ko ng cornstarch para medyo matigas-tigas siya. Kasi ito, medyo hinog na itong saba natin. So, nilagay ko ng tubig, hinalo-halo ko, pinati-pati. So, ihahalo na natin itong saba. Nagugas na ako ng kamay, ha. So, ilalagay na natin ito dito. Para pagdidikit-dikitin natin. Oo, naghuhulog na mga ka-vlog. So, ugasan natin yung mga ka-vlogs kasi nga nahulog. So, mga ka-vlogs, sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan, pag-subscribe my channel na Edmar TV para kasama na kayo sa mga grupong mga sisiba. What? Mga kalbo mga ka-vlogs. Lagay natin ito. Pang malitatag kung lagayan ko. So, pwede namang haluin natin. Sa totoo lang mga ka-vlogs, first time kong gumawa nito ha. Pero marami na rin ako nakita gumawa nito. Vlogs din na ito kasi malit ng lagayan ko. Pinagawag ko ng flowers, yung una natin itong kalan. So, papainitin na natin. Hindi lagyan natin ng mantika. Dapat mga ka-vlogs medyo naka-deep-fry siya eh. Maraming mantika. Yun. Na tayo mga ka-vlogs. Yun, antayin natin uminit. Tapos hahawakan yan para malaman natin kung mainit na mga ka-vlogs. Oh may bago pala akong cameraman mga ka-vlogs. Si Bulilit mga ka-vlogs. Pakita ka Bulilit. Shout out Bulilit. Bulilit. Oh. Mga ka-vlogs dito sa pwesto mga ka-vlogs. So, ilagay-lagay na natin itong iba para mag-spread na yung flour niya. Tapos mga ka-vlogs, magluluto pa ako ng pansit bato. Yung tinatawag namin pansit bato sa Bicol mga ka-vlogs. Pero ka-vlogs, yun ang kombinasyon nito. Pero, okay na. Papakita ko sa inyo kung paano gagawin to. Ganun talaga yung mga master na gumawa nito. Pero first time kong gumawa nito mga ka-vlogs. Lalagay dito. Para pag idikitin, silalagay dyan sa frying pan. Ipitohin natin mga ka-vlogs. Yun! Tingnan nyo kaya mga ka-vlogs. Gagana to. This is my first time, you know. Tingnan nyo para matuto kayo mga ka-vlogs. Yun! Ito mga ka-vlogs. Mga galawang professional ko mga ka-vlogs ha. Saan ka pa?
Ganyan mga ka-vlogs, gumawa ng tinatawag naming sinapot kung sa Bicol, Camarines Sur, sa Iriga City mga ka-vlogs. So ito, sinapot! Maruya mga ka-vlogs, maruya. So, pilipatang lagyan na sa mga ka-vlogs, kaya lagyan natin. Hindi yan mga ka-vlogs na may dikit. So, may space pa yung sayang ng gas. So, ganun mga ka-vlogs, kumuha lang dito. Napakasimple yung mga ka-vlogs. Maya-maya yan, kakainin yung mga ka-vlogs. So, halo na natin ang iba para mag-spray ko yung flap, para tumikit siya. Ito mga ka-vlogs, medyo hinog na kasi. Kaya naisipan kong gumawa ng ganito. Pagkagawa niya mga ka-vlogs para tumikit siya. Ganyan. So, dalawa sa ilalim. Tapos, yung lalaki yung sa baba mo. So, siya mo. Ganun lang. Pero didikit yan pag nandun na sa mantika. So, mga ka-vlogs, ganun lang po gumawa ng maruya. So, mamaya abangan nyo kung mga yung nagawa na namin mga ka-vlogs. Sigurado ko napakasarap yung mga ka-vlogs. Tapos may soft drinks ka po na malamig. May hilo. May pansit bato, tinatawag. Naku, mga ka-vlogs. Sarap na sarap kami nito. Papawisan namin kung kumain mga ka-vlogs. So ito naman mga ka-vlogs, ginigisan niya yung sahog ng pansit bato. Ito pala yung tinatawag ng pansit bato mga ka-vlogs. Galing ho ito ng Bicol. Kaya nga tinawag na bato, isang lugar dyan sa Bicol, dyan po yung ginagawa mga ka-vlogs. So ito, antayin muna tayo maluto ito. Yung bato, pansit bato, kaya tinawag na bato, pansit bato kasi galing sa bato. Isa po siyang lugar sa Bicol, mga ka-vlogs. So pag nakita nyo na nagiging yellow siya mga ka-vlogs, pwede siyang baliktarin mga ka-vlogs, pero hindi pa naman. Maya-maya konti mga ka-vlogs. Kasi baka hilaw yung saging. Kailangan mga ka-vlogs, mahina lang yung apoy niya ha, para hindi siya masunog, para naluto siya sa gitna. Diba mga ka-vlogs? So, mga ka-vlogs, pwede na natin itong baliktarin. Kasi medyo nag-yellow-yellow na rin yung kulay. So, babaliktarin natin. Sunog na nga mga ka-vlogs. Kaya pwede nang baliktarin. So, let's see mga ka-vlogs. Tingnan nyo mga ka-vlogs. Sinapot ni Edmar TV. Maruya mga ka-vlogs. Yun mga ka-vlogs. Maya-maya yan. Sarap yan mga ka-vlogs. Kombinasyon ng pansit. So mga ka-vlogs, ito na nangyayari na. Medyo kulay yellow na siya. Nag-ibabara brown. So malapit na to. So ito yung unang salang mga ka-vlogs. At ito naman yung mga ka-vlogs. Nagluluto na ng gagawin namin pansit bato. So medyo pinapakrispy muna yung sahog natin baboy mga ka-vlogs. Saka mag-isa ng bawang at saka sibuyas. So, the same time, mga ka-vlogs, gumagawa rin kami ng sinapot at saka pansit bato mga ka-vlogs. So, mga ka-vlogs, pwede na itong ahonin mga ka-vlogs. So, lalagay natin dito mga ka-vlogs para medyo naman magandang tingnan. So,
Ito na mga ka-vlogs. Woo! Sarap na naman ito. Mapaparami na naman ang kain ko nito mga ka-vlogs. So, gawa tayo ulit mga ka-vlogs para diretso ang labanan. Ganun lang mga ka-vlogs pag nagagawa niya. Yun. Ito pa. Lagi ng kalbi mga ka-vlogs para may space pa. Ito mga ka-vlogs. So yung isa mga ka-vlogs, pinata itong ahunin. Hanguin. Hindi pa man. Ha? Di pa? So, di pa daw sabi ni Boss Loboy. Siya expert dito eh. So, nakagawa na po tayo mga ka-vlogs na tatlong dikit-dikit. And then, may lulutuin pa tayo. Konti na lang mga ka-vlogs. So, malapit na rin siya magsimula magluto ng pansit bato. So, mga ka-vlogs, nag-isa na tayo para sa pansit bato mga ka-vlogs. So, patapos na rin tong sinapot. So, lalagyan siya mga ka-vlogs ng lauba, alamang, balaw, kung tinatawag sa aming balaw sa Irigas City mga ka-vlogs. Ito po yung mga ka-vlogs. Mukhang mabango ah. Amoy na amoy ko yung mga amoy ng alamang mga ka-vlogs. So dito naman tayo sa sinaput or maruya. Yung isa na yan mga ka-vlogs, wala nang kapir eh, wala nang siyang asawa, kaya ganyan na lang siya. Yun po mga ka-vlogs, lagyan na mga ka-vlogs ng tubig, yung sabaw, kasi yung sa amin kasi mas gusto namin yung may sabaw na pansit bato. Pwede rin mga ka-vlogs yung gisado lang, yung wala siyang sabaw. Pwede rin gawin na ganoon. Pero mas masarap kainin yung medyo may sabaw-sabaw mga ka-vlogs. Sa init ngayon, lalabas talaga ang mantika mo. Ang pawis mo. Yan mga ka-vlogs, kombinasyon ng pansit bato at sinapot. Maraming suka dito. Nilagyan siya mga ka-vlogs ng nor cubes.
Ay, paminta pala mga ka-vlogs. So, patapos na rin to. Wala na talaga makain. Ito na lang pagkain namin. Wala nang makain. Ay, mga ka-vlogs, medyo nasunog. Napalakas yung apoy. So, okay lang yan. Mas masarap ang sunog. Katulad ko, sunog. Masarap ako. Oh. Yun! Sabaw na sabaw! So, mga ka-vlogs, malapit na ito matapos. Tamang-tama lang yan. Medyo malamig na to ng konti pag natapos yung pansit bato. Naglalaway na ako mga ka-vlogs. Yon mga ka-vlogs. Pakunin na natin. Pwede na to. Sunog na nga oh. Yun. Mga ka-vlogs. Oh. Sino man sinat at dinatagan. Oh. Medyo puti pa siya mga ka-vlogs, kaya medyo ano natin, paitim-itimin natin. Mas masarap to pag medyo maitim mga ka-vlogs. Diba? So, okay na mga ka-vlogs. Patayin na natin tong sinapot natin. Or maruya, mga ka-vlogs. Pwede na to. So, tama-tama yan mga ka-vlogs. Di na siya mainit while waiting ng pansit bato mga ka-vlogs. So, mga ka-vlogs, nandito na mga ka-vlogs. Here we go, here we go, here we go. Ito na mga ka-vlogs. Let! Ano masasabi mo, Let? Sinapot ko. So mga ka-vlogs, tatapusin na natin tong pansit bato para magkainan na tayo mga ka-vlogs. Yan. Antayin na lang natin mga ka-vlogs na kumulo yan. So ilalagay na natin yung pansit. Ay, ano yan kukuha ng pansit? Pagyan mo dito. So yung mga ka-vlogs. Yun. Yan, medyo dry na yan. Bula-bula na mga ka-vlogs. Naamoy ko na. Naamoy ko na mga ka-vlogs. Naamoy ko na mga ka-vlogs. Linilugaw na mga ka-vlogs. Yon mga ka-vlogs.
Yun. Yung bula-bula na. Dito lang ito na. Ang pagkakaiba kasi ng pansit Bicol, pansit pa ito mga ka-oblax, medyo maliit siya. Pero masarap siya. Kita na yung pansit Bicol mga ka-oblax. Ganun lang siya mga ka-oblax. Pansit bato, yung tinatawag mga ka-oblax. Kaya yan mga ka-oblax, story tayo mga ka-oblax kung alala nyo yan ha. Kaya yan tinawag ang pansit bato mga ka-oblax. Kasi nga, nasa bato po yan mga ka-oblax. Pinakabalong ba ito? Yun na mga ka-oblax, lalagay na natin. Pasuspend pa mga ka-oblax. Oh, yun na! Whew! Naglalaway-laway na ako mga ka-oblax. Lubos na? Ubus na yan, ubus na. Plastic. Pati plastic. Huwag plastic. Huwag tatapon yan, huwag itatapon. Lagay ng basura. Ay, tapon na. Ganun mga ka-oblax pagluluto namin pansit bato. May kanya-kanya kasing version ng pagluluto ng pansit bato. Mayroon naman yung walang sabaw. Pero ayaw ko noon, gusto may sabaw. Yun oh. Medyo konting babad pa ang mga ka-oblax sa may init na sabaw para medyo maluto-luto naman yung ano kasi matigas pa yan eh. Luto na pa? Kalalagay mo lang eh. Ganyan kami magluto ng pansit bato mga ka-oblax. Pero sabi ko nga sa inyo, kanya-kanyang version sa pagluluto ng pansit bato. Kami talaga gusto namin may sabaw kasi lalagyan namin yan ng sili na ginisang sili. Ano ang kombinasyon yan tapos kalamansi mga ka-oblax. So mga ka-oblax, okay na to. Pwede na tayong kumain. Yan ang gusto ko. Medyo half cook mga ka-oblax. Sige mga ka-oblax, kain muna tayo. So mga ka-oblax, nandito na mga ka-oblax. Sige, kain tayo. So ganun lang mga ka-oblax. Pinakita ko lang sa iyo kung paano magluto nito. Luto po itong Bicol mga ka-oblax. Ito po tinatawag sa amin sinapot. Kung sa Iriga City mga ka-oblax. Ito naman pansit batong mga ka-oblax. With sabaw mga ka-oblax. So mga ka-oblax, kain muna kami ha. Thank you for watching mga ka-oblax. Kita-kita tayo sa susunod kong video mga ka-oblax.